Lahat mo ng pinagpala ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayong lahat ay magkaisang manalangin mga minamahal upang tayo ay pagpalain at gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, Ama namin banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, sa iyong kabutihan sa aming mga buhay, Panginoong Hesus. Maraming salamat na kami iyong sinamahan, Panginoong Hesus, na mula sa mga papuring awit, Panginoong Hesus, na iyong binasbasan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at narito kami sa iyong banal na harapan, Panginoong Hesus, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang pagkakasala. Linisin na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa oras na ito, Panginoong Hesus, aming pag-aaralan ang iyong banal na salita. Ikaw ang aming tagapagturo. Ikaw ang aking karunungan. Ikaw ang magbigay ng salita, Panginoong Hesus. Gamitin mo lamang ang iyong abang lingkod na daluyan ng pagpapala ng iyong salita, Panginoong Hesus. At ito'y bigyan mo ng kapangyarihan, Panginoong Hesus. Anoint thy word, at sa bawat isa na makikinig, bigyan mo ng pangunawa ang bawat isa na narito, at sa pangatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeda, aming sama-samang sinasawa ay pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, antog, kulang sa pananampalataya, unbelief in doubt, kasaot in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga, dobling paggalang sa ating iginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeda, at sa buong beloved Almeida children, at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang mula pa kagabi ay talagang tayo ay patuloy na talagang sinamahan tayo ng ating dakilang Diyos, dahil sabi sa kanyang salita na kung saan may dalawa o higit pa na nagkatipon, ang kanyang banal na presensya ay nasa ating kalagitnaan. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, huwag nating tulugan ang salita ng ating dakilang Diyos, dahil gaya ng aking nabanggit kanina, nakasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po yung sabi sa John chapter 1 verse 1, in the beginning is the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Amen. So ibig sabihin, ang ating napapakinggan, ang ating naririnig na salita ay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, at ating buksan, mga minamahal, ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng Sikaraya
chapter 14, verse 8 up to 9. Kindly po, pakibasa po. Sikaraya chapter 14, verse 8 up to 9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Zacarias, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 14. Amen. Praise the Lord. Ang kabanata po ay 14 at ang talata po ay 8 hanggang 9. Amen. Praise the Lord. At mangyayari sa araw na yaon na ang buhay na tubig ay magsisibalong mula sa Jerusalem. Kalahati ni Yaoy sa dagong dagat silanganan at kalahati ni Yaoy sa dagong dagat kaluluran. Sa tag-init at sa tag-inaw mangyayari. Sa 9, at ang Panginooy magiging hari sa buong lupa. Sa araw na yaoy magiging ang Panginoon ay isa, at ang kanyang pangalan ay isa. Amen. Amen. Praise the Lord. Pagpalain ang ating ang salita ng ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. At dito sa ating nabasa, mga minamahal, sa lumang tipan, mga minamahal, na napakalinaw. Ang sabi po dito, mga minamahal, na ang sabi dito sa wikang English, mga minamahal, and it shall be in that day that living waters shall go out from Jerusalem, half of them toward the former sea, and half of them toward the hinder sea. In summer and in winter shall it be. And the Lord shall be king over all the earth. In that day shall there be one Lord, and His name one. Purihin ang ating dakilang Diyos na ito ang ating tatalakayin, mga minamahal, sa umagang ito, mga minamahal, na ang sabi, mga minamahal, na ang nabanggit dito na buhay na tubig, ang sabi, mga minamahal, ito ay magsisibalong o manggagaling sa Jerusalem. Amen. At ang sabi dito, mga minamahal, at ang kalahati niyaon, mga minamahal, ito ay sa silangan, at ang kalahati, mga minamahal, ito ay sa dakong kanluran. Amen. So, ibig sabihin dito sa ating nabasa, mga minamahal, sa kapanahunan at sa di kapanahunan, mga minamahal, talagang ang balon ng tubig na binanggit dito, mga minamahal, na tag-init man o tag-araw, talagang andyan ang bukal ng tubig, mga minamahal. So yung ating nabasa dito, mga minamahal, sino yung sinasabi dito na isang hari sa buong lupa, mga minamahal? Jeremiah chapter 10 verse 10, isulat na lamang po natin yan, mga minamahal, at makikita natin na iisa lang ang Diyos na nabanggit dyan, mga minamahal, na siya ang totoong Diyos, mga minamahal. Mula noon, mga minamahal, sa lumang tipan, mga minamahal, at hanggang sa ating henerasyon, mga minamahal, ang nabanggit dito sa lumang tipan at ang nabanggit dito sa bagong tipan, iisa lamang, mga minamahal, yung nabanggit na bukal na tubig o living water, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating bigyan ng titulo, mga minamahal, ang ating pag-aaralang ito na Fountain of Living Water. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi dito, mga minamahal, at sa araw na yaon, that living water shall go out from Jerusalem. At alam natin na ang living water na yan ay umabot dito sa silangan, sa ating bansang Pilipinas. Amen.
So sa bawat isa sa atin, hindi na kinakailangan na pupunta tayo doon sa Jerusalem. Dahil umabot dito, naabot tayo ng nabanggit dito na bukal ng tubig, mga minamahal. At alam natin, mga minamahal, na napakahalaga ang tubig. Amen. Sa mga magsasaka, mga minamahal, napakahalaga ng tubig na kung ating titignan sa mundo, mga minamahal, lalo na mga minamahal kung ating titignan sa bandang Middle East, mga minamahal, na majority sa mga syudad, majority sa mga tao, sila ay nakatira malapit sa dagat. At pag sinabi nating Middle East, mga minamahal, talagang napakalawak ang disyerto. At doon sa gitna ay talagang wala kang makikitang lawa, ilog, kundi disyerto ang iyong makikita. Kaya lahat ng tao, syudad ay nandyan na ito ay malapit sa dagat, mga minamahal. So sino yung sinasabi dito, mga minamahal, sa ating nabasa? Ano po ba o sino yung nabanggit dito na living water, mga minamahal? Ating basahin dito po sa aklat ng John chapter 4 verse 14 up to 15. John chapter 4 verses 14 up to 15. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, kapitulo 4, ang talata po ay 14 hanggang 15. Ganito po ang sinasabi, "Dadapot ang sino mang umiinom ng tubig na sa kanya ay aking ibibigay ay hindi mauuhaw magpakailanman. Ngunit ang tubig na sa kanya ay aking ibibigay ay magiging isang balon ng tubig na bubukal sa kanya sa kabuhayang walang hanggan." At sinabi sa kanya ng babae, "Ginoo, ibigay mo sa akin ang tubig na ito upang ako'y huwag mauhaw, ni pumarito man sa ganito kalayo upang umigib pa." Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating nakita po dito itong mga minamahal, ang babaeng Samaritana, mga minamahal, na talagang siya ay humingi ng tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ayon dito sa ating nabasa, mga minamahal, na ang sabi, whosoever na uminom sa tubig na ito, kailanman hindi na mauuhaw. Amen. Imagine, mga minamahal, yung ibibigay ng ating dakilang Diyos na tubig, mga minamahal, ay talagang kung ating titignan ang isang balon, kahit salok ka ng salok dyan, mga minamahal, ay hindi yan mauubos. Amen. Andyan yung tubig, mga minamahal. At yung babae, yung Samaritana, mga minamahal, na talagang nung humingi siya ng tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sinabi sa kanya na kailanman hindi na siya mauuhaw. Nung siya, mga minamahal, ay umuwi, mga minamahal, sa kanilang lugar, ito ay kanyang ipinamalita, mga minamahal. Amen. Na ang sabi niya sa kanyang mga kalugar, na sinabi na magsiparito kayo. Sabi ng babaeng itong mga minamahal, na talagang siya ay nagtestify, mga minamahal, at talagang siya ay nagpatotoo, mga minamahal, na talagang kakaiba ang tubig na yun na talagang ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung babaeng Samaritana, mga minamahal, ano po ang kaugnayan nito sa bawat isa sa atin, mga minamahal? Bawat isa sa atin, mga minamahal, tinawag ka,
pinili, hinirang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tinawag ka upang ibahagi na katulad ng ginawa ng babaeng Samaritana na siya ay nagpatotoo sa kanyang mga kababayan, mga minamahal. Na sa bawat isa sa atin, alam natin na mayroon tayong kanya-kanyang patotoo, mga minamahal na talagang huwag mong ikahiya, huwag nating ikahiya ang ating pagiging Kristiyano. Amen. Na ipakilala sa mga tao, ipakilala sa sanlibutan, ang Diyos ang nag-iisang hari. Amen. Ipakilala mo, ipakilala natin kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos, kung paano ka pinagpala, kung paano ka pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kahit napakahalaga sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, ang bawat salita na iyong napapakinggan, ang bawat ating naririnig, mga minamahal. Amen. Ipakilala mo, ipakilala ang nag-iisang hari sa mga tao. Ano ang sinasabi dito, mga minamahal, sa Ezekiel chapter 47, verse 1. Ang sabi dito, mga minamahal, at ibinalik niya ako sa pintuan ng bahay, at narito, ang tubig ay lumalabas sa ilalim ng pasukan sa bahay, sa dakong silanganan, sapagkat ang harapan ng bahay ay sa dakong silanganan at ang tubig ay umaagos sa ilalim mula sa dakong kanan ng bahay sa timugan ng dambana. Amen. Kaya kung ating titignan, mga minamahal, ang katuruan ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, na laging sinasabi sa atin, mga minamahal, na huwag mong kaliligtaan, huwag nating kaliligtaan ang dumalo, mga minamahal. Tag-init man, tag-ulan man, bagyo man, mga minamahal, ipakita mo na ikaw ay tunay na mananampalataya, tunay, genuine na Kristiyano, mga minamahal. Amen. Dahil ang sabi nga, mga minamahal, dito sa ating nabasa, mga minamahal, ay umaagos sa ilalim mula sa dakong kanan ng bahay sa timugan ng dambana. Kung inyong papansinin, mga minamahal, bawat pagpupuri natin, bawat nandito tayo na talagang nagkatipon, mga minamahal, talagang ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pag ikaw ay sincere, mga minamahal, na talagang nagpupuri sa ating dakilang Diyos, talagang iwinawagayway ang iyong kamay, talagang umaawit, mga minamahal, diyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pag nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula dito sa harapan, dadaloy diyan sa inyo, mga minamahal, ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya't huwag kang manghinawa, huwag tayong manghinawa sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag tayong papalagpag na ganun-ganun lang tayo, mga minamahal. Talagang ibigay mo ang buong kalakasan mo na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil yan ang talagang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nga po, tuwing tayo ay narito, talagang ikaw ay nagsisikap, tayong lahat ay nagsisikap, mga minamahal. Bakit yung mga iba, mga minamahal, kanilang nararanasan, kanilang nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos? Dahil sila ay nagsisikap at talagang sila, mga minamahal, ay sakdal ang kanilang puso. Talagang dinidesire
na talagang maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tingnan niyo mga minamahal, sa pagpunta na natin dito mga minamahal, pag nasa bahay tayo, talagang andyan ang napakaraming effort, preparasyon ang iyong ginagawa, ang ating ginagawa. So pag tayo ay nandito mga minamahal, talagang magsikap tayo na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi nga, magmula dito sa harapan, dadaloy ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. At sino ang unang makakaramdam niyan mga minamahal? Yung mga nandito sa harapan. Kaya pag tayo ay nandito sa harapan, tayo ang mauuna o kung nagbigay ng pagpapala ang ating dakilang Diyos, ay yung mauuna na makatanggap yung nandito sa harapan. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung mga unang panahon, mga minamahal, nung buhay pa ang ating assistant Pastor Lina Comuna Almeida, nung time mga minamahal na ang mga beloved choir, mga minamahal, nung sila ay aawit na mga minamahal papunta sa riser, sa pulpito mga minamahal, diyan pa lang nagpo-formation sila, nararamdaman na nila, napupuspos na sila ng banal na Espiritu. Amen. Bakit nila nararamdaman mga minamahal? Dahil dinidesire nila na kanilang maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit mapalad ka, mapalad ang bawat isa na narito dahil talagang kakaiba mga minamahal na sa kabila ng panahon mga minamahal na ating nararanasan. Amen. Sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos sa kapanahunan at sa di kapanahunan mga minamahal. Maulan man, mainit man, bumabagyo man mga minamahal, ipakita mo, ipakita natin sa ating dakilang Diyos mga minamahal na talagang hindi ka nangihimagod, mainit kang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pag yan ay nakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, iyong mararamdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay mga minamahal, talagang tunay na salamat sa ating dakilang Diyos. Dahil nandito ka, nandito tayo mga minamahal kung ating titignan ang panahon. Kung ating papansinin mga minamahal, nakikita natin sa Facebook, sa mga balita, na talagang marami ng binaha. Amen. Marami ng lugar na talagang binaha, maraming bahay ang talagang lumubog sa baha mga minamahal. Talagang nakakaawa mga minamahal ang ating mga kababayan. At marami rin ang mga talagang mga sasakyan na talagang inanod ng tubig mga minamahal. Talagang yung parang laruan lamang yung mga sasakyan mga minamahal na inanod ng tubig. Na kung ating titignan, ito yung mga bagay na talagang ipinagmamalaki ng tao. Amen. At bakit nangyari ang mga bagay na yan? Bakit nangyari ang kalamidad na yan dito sa ating
bansa. Bakit nangyari yan, mga minamahal? Yan ay nakasulat na, nakatala na dito sa aklat ng Jeremiah chapter 17 verse 13. Pakinggan natin ito, mga minamahal, o isulat natin ito, Jeremiah chapter 17 verse 13. Ang sabi dito, mga minamahal, O Panginoon na pag-asa ng Israel, lahat na nagpapabaya sa iyo ay mapapahiya. Silang nagsisihiwalay sa akin ay masusulat sa lupa sapagkat kanilang pinabayaan ang Panginoon na bukal ng buhay na tubig. Ulitin ko, mga minamahal, O Panginoon na pag-asa ng Israel, lahat ng nagpapabaya sa iyo ay mapapahiya. Silang nagsisihiwalay sa akin ay masusulat sa lupa sapagkat kanilang pinabayaan ang Panginoon na bukal ng buhay na tubig. Pansinin niyo yung mga salita na ating nabasa dito, mga minamahal. Lahat nagpapabaya. Lahat ng nagpapabaya, mapapahiya. Lahat ng nagsisihiwalay sa ating dakilang Diyos, sila ay mapapahiya. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, kung ikaw, kung ako, kung tayong lahat, mga minamahal, ay magpabaya sa pagkatawag sa iyo ng ating dakilang Diyos, magpabaya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magpabaya sa ministeryong ipinagkatiwala sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ikaw, ako, tayong lahat ay mapapahiya pag tayo ay nagpabaya. Kaya nandyan ang karamdaman, nandyan ang kalamidad, mga minamahal. Amen. Tingnan nyo, mga minamahal, isang word lang, nagpabaya. Kaya kapag ikaw ay pinili ng ating dakilang Diyos, kapag ikaw, ako, tayong lahat ay tinawag ng ating dakilang Diyos, tinawag na choir, tinawag na instrumentalist, tinawag na mga awit, huwag kang magpabaya. Amen. Malinaw ang sabi, malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos. Ngayon alam na natin na ito, mga minamahal, huwag na huwag tayong magpabaya. Amen. Huwag kang hihiwalay. Huwag tayong hilaw o huwag tayong alanganin na Kristiyano. Amen. Naalala ko, mga minamahal, yung turo ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, na yung sabi niya, mga minamahal, na lahat ng mga Kristiyano na alanganin, lahat ng mga Kristiyano na hilaw, mga minamahal, ay hindi nila maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. At higit sa lahat, hindi sila makakasama sa pagdagit ng mga banal. Amen. Kaya panghawakan natin, panghawakan mo, mga minamahal, ang ministeryo na ipinagkatiwala sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maglingkod ka ng may kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Huwag tayong manghinawa, mga minamahal, tuloy-tuloy ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ikaw, tayong lahat ay pag nagpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ano muli ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 1 ng talatay 3, kindly po, pakibasa po. Awit, Kapitulo 1 ng talatay 3. Aklat po ng mga awit, kabanatay 1, talatay 3. At siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig, na nagbubunga sa kanyang kapanahunan.
ang kanyang dahon na may hindi malalanta, at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Tingnan niyo mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos. Anuman ang iyong gagawin, anuman ang ating gagawin, ito ay giginhawa. Pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa ating mga youth, sa ating mga kabataan, alam natin na marami tayong pangarap, marami tayong plano sa ating buhay. Pero dito sa salita ng ating dakilang Diyos, pag sinunod natin ang salita ng ating dakilang Diyos, inihalin tulad ka sa isang punong kahoy na nasa ilog, gilig ng ilog na may talagang tubig, mga minamahal. Amen. Na yung punong kahoy nasa siping ng ilog, ito ay talagang namumunga. Talagang namumunga sa kapanahunan. So, ibig sabihin nito sa iyong buhay, lahat ng iyong gagawin, ikaw ay magtatagumpay. Amen. Victorious ka dahil ito ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na huwag natin pabayaan, mga minamahal. Huwag tayong ihiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya talagang sa ating buhay, mga minamahal, para hindi masayang ang ating pagparito, mga minamahal, i-desire mo, i-desire natin na talagang maranasan, maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Dahil kung ikaw man ay may problema, kung tayo man, mga minamahal, ay may karamdaman, yan ay pagagalingin, yan ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ano muli ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Last 2 verses na lamang po, mga minamahal. Kindly po, pakibasa po dito po sa aklat ng Revelation, chapter 21, verse 6 up to 7. Pahayag, Kapitulo 21, talatay 6 hanggang 7. Aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 21, talatay 6 hanggang 7. At sinabi niya sa akin, nagawa na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang nauuhaw ay aking paiinuming walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay. Ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito, at ako'y magiging Diyos niya, at siya magiging anak ko. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito, mga minamahal, ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine, mga minamahal, libre ang inaalok ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong gagawin mo? Anong gagawin natin, mga minamahal? Tanggapin mo, tanggapin natin ang bukal ng tubig ng buhay. Sino ang ating tatanggapin, mga minamahal, na bukal ng tubig ng buhay? Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi,
tatawagin ka, tatawagin tayo na anak ng ating dakilang Diyos, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi na tayo, hindi ka na illiterate, mga minamahal. Amen. Tatawagin na tayo ng sons and daughters of the living God. Amen. Ito ang pinakamainam, mga minamahal, na siya ay ating Diyos at tayo ay mga anak ng ating dakilang Diyos. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, patuloy lamang umuwag maghinawa, mga minamahal, sa panahon at di kapanahonan, mga minamahal, ipakita natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ikaw, ako, tayong lahat ay karapat dapat, mga minamahal. Amen. Lahat tayo dito, mga minamahal, nais natin na magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Yan ang ating pinagsisikapan, mga minamahal. Amen. Kaya kung may dumating man na problema, kung mayroon mang mga talagang pagsubok, mga minamahal, ang sabi dito sa ating nabasa, na ang lahat ng magtatagumpay shall inherit all things. Amen. Napakaganda ang pangako ng ating dakilang Diyos. Nasa mga pangakong ito, mga minamahal, ito ang iyong titignan, mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos upang hindi mo pabayaan, hindi ka hihiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen! Tingnan niyo ang panahon, mga minamahal. Talagang ang panahon, iba na ang panahon, mga minamahal, kaya napakainam, napakahalaga, mga minamahal, na tayo ay laging pinaalalahanan, mga minamahal. Amen! Na ang bawat isa ay huwag mapahamak. Tayo dito, mga minamahal, hindi tayo pinapangaralan na tayo ay saktan, mga minamahal. Tayo ay nire-remind, mga minamahal, dahil we are brother and sisters keepers. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayong lahat po ay tumayo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved ordained preacher, beloved Bobo. Sa puso ko'y nais kong awitan ka. Uhaw kong kaluluwa'y sambahin ka, upang aking maranasan ang kabanalan ng iyong presensya. Nais kong sa'yo'y sumamba. Sa puso ko'y nais kong awitan ka. Uhaw kong kaluluwa'y sambahin ka, upang aking maranasan ang kabanalan ng iyong presensya. Nais kong sa'yo ay sumamba. Hanap-hanap ka ng uhaw na puso ko. Hanap-hanap ka ng tigang na buhay ko. Hangad sa araw-araw
ay maranasan ko ang presensya mo na siyang hanap-hanap ko. Hanap-hanap ka ng uhaw na puso ko. Hanap-hanap ka ng tigang na buhay ko. Hangad sa araw-araw ay maranasan ko ang presensya mo at kabanalan mo na siyang hinahanap-hanap ko. Sa puso ko'y nais kong awitan ka. Uhaw kong kaluluwa'y sambahin ka, upang aking maranasan ang kabanalan ng iyong presensya. Nais kong sa iyo ay sumamba. Sa puso ko'y nais kong awitan ka. Amen, Lord. Hallelujah. Uhaw kong kaluluwa'y sambahin ka, upang aking maranasan ang kabanalan ng iyong presensya. Nais kong sa iyo ay sumamba. Hanap-hanap ka ng uhaw na puso ko. Hanap-hanap ka ng tigang na buhay ko. Hangad sa araw-araw ay maranasan ko ang presensya mo at kabanalan mo na siyang hinahanap-hanap ko. Hanap-hanap ka ng uhaw na puso ko. Hanap-hanap ka ng tigang na buhay ko. Hangad sa araw-araw ay maranasan ko ang presensya mo at kabanalan mo na siyang hinahanap-hanap ko. Purihin ang ating malabang Jesus, maminamahal. Hallelujah. Sa umagang ito, muli tayong ni-remind ng ating mahal na Panginoon na ang tanging buhay na tubig ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Ang buhay na tubig na ating pinag-aralan ay ito pong presensya ng ating mahal na Panginoon, ating hinahanap-hanap sa tuwing tayo po'y nagkakatipon. Ang sabi nga ng Acts 1:8, after that, the Holy Ghost come upon you, you receive power. And you will be my witnesses. Magkaroon tayo ng lakas ng loob para magpatotoo sa mga ginagawang kamangha-mangha ng ating mahal na Panginoon sa ating buhay. Paano tayo pinagaling sa ating mga karamdaman para tayo binago? Paano tayo pinagpala, tinugon sa ating mga dalangin? Dati-rati walang-wala. Ngunit ngayon, pinagpalang lubos. Ito ang nire-remind sa atin ng ating mahal na Panginoon, maminamahal. Kaya salamat sa ating Diyos na buhay. Ang kanyang mga salita na palagi nating pinag-aaralan, pinag-uusapan, mayroon po yang ipinaparating sa atin. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, ang kanyang salita ay kanyang ipinapangaral, hindi babalik sa kanya na walang mangyayari, walang magagawa. Kanyang tutuparin ang lahat na kanyang sinasabi. Kapag sinasabi niya, huwag kang magpabaya. Dahil kung ikay magpabaya, napakalinaw ng mga pangungusap sa atin sa umagang ito. Na kung tayo po'y magpabaya, maminamahal, sayang yung tubig na umaagos
na tayo ngayon, maminamahal, ay nandiyan sa bukal ng tubig. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Yung ating mga pagsasakripisyo hindi masayang. Yung ipinamasahe mo, yung buong magdamag na iyong effort, yung iyong ginagawa, nalulugod ang ating mahal na Panginoon, hindi mo tinutulugan. Talagang nagsakripisyo ka sa buong magdamag. Yan ang kukwentahin ng ating mahal na Panginoon. Karapat dapat kang punuan ng punuan ng bukal na tubig. Hindi ka mawawalan. Nagdaragdag ka ng langis. Nagdaragdag ka palagi ng kalakasan, kalusugang espiritual. Yan ang hinahanap-hanap natin. Maminamahal. Hallelujah. Hanap-hanap ka na puso ko, hanap-hanap ka ng tigang na buhay ko. Hangad sa araw-araw ay maranasan ko ang presensya mo at kabanalan mo na siyang hinahanap-hanap ko. Hanap-hanap ka ng uhaw ng puso ko. Hanap-hanap ka ng tigang na buhay ko. Hangad sa araw-araw ay maranasan ko ang presensya mo at kabanalan mo na siyang hinahanap-hanap ko. Maminamahal, dito lamang masumpungan sa ating banal na iglesia yung hinahanap-hanap ng tao. Napakapalad natin sa tuwing tayo lumalapit sa Kanya. Joyful at solemn na mga papuring awit pa lamang naramdaman na natin ang banal na presensya ng banal na Panginoon. Naglalakad ka pa lamang dahil sa right of way patungo sa Kanyang banal na gawain. Dito sa loob ng Kanyang bahay-sambahan. Nagtataas ka pa lamang ng kamay, naramdaman mo na ang banal na presensya ng ating banal na Panginoon. Patunay yan, maminamahal, na totoo ang Kanyang mga salita. Hindi tayo naliligaw. Totoong iglesia ang iyong kinalalagyan. Hitik na hitik ng pangako. At hindi lamang pangako, pinapatunayan pa ng ating mahal na Panginoon. Nararamdaman natin, maminamahal. Kung hindi mo nararamdaman ang bumubukal na tubig ng buhay, kailangan mo nang mag-ayuno. Kailangan mo nang manalangin, hindi kawas. Kinakailangan mo na, maminamahal, talagang magpuri na magpuri. Kinakailangan mo na, maminamahal, talagang tingnan ang iyong sarili. Mahal na Panginoon, sa ulang-ulang, ano pang aking gagawin? Ang mga Kristiyano, punong-puno palagi ng presensya ng ating mahal na Panginoon. Kailanman hindi nanlalamig, hindi nalupaypay. Palagi silang pinagkukuha ng bukal na tubig. Kaya nga, maminamahal, tumitingin ka pa lamang sa kanila, mabibless ka na. Ikaw pa lamang nagtaas na kamay, ikaw ay talagang makakaramdam ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang ating inaasam-asam, maminamahal, sa tuwing tayo pinagkakatipon. Kaya sabi ng ating mga mangangaral, mahal na Panginoon, wala kaming ibang layunin. Kaya kami narito tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Nais namin maperfecto ang aming mga sarili. Makasama kami sa pagdagit ng mga banal. Sa pagbabalik mo, pagtunog ng trumpeta. Kami ay karapat dapat sumalubong sa iyo para magmana ng langit at buhay na walaghan sa iyong piling. Yan ang ating inaasam-asam, minamahal. Magpalakasan tayo sa isa't isa. Magpanalanginan sa isa't isa. Nakita mong lulugo-lugo ang iyong mahal na kapatid, lapitan mo. Kausapin mo, anong problema? Kausapin mo, anong nangyari?
Anong maidadagdag mo? Anong masasabi? Anong maiko-contribute mo sa kanyang buhay spiritual? Magpalakasan tayo sa isa't isa. Ngayon, maminamahal, nakapagtataka, nagsisikap tayo dahil malapit na talaga ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Imagine, nagtataka yung Rizal, maminamahal. Yang lugar ng Rizal, yung probinsya ng Rizal, ang tataas ng bundok nila, bakit sila binabaha? Bakit maminamahal? Yung Cotabato, nasa taas yun. Bakit sila binabaha? Wala nang lugar, maminamahal, na hindi binabaha. Bakit? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, alalahanin ninyo ng araw ni Noah, ano ba ang pumuksa sa tao? Nagpapaalala ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang masulingan, wala nang masulingan ng tao. Kung hindi, baha, tiribling init, sala sa init, sala sa lamig, sala sa ulan. Kaya ito'y pagpapaalala sa atin. Tayong higit na nakakalam sa mga bagay na ito, kaya manatili tayo. Panghawakan natin ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Huwag tayong magpabaya. Maliwanag yung sinabi na pag nagpabaya ka, talagang sasabihan ka ng ating mahal na Panginoon, I'm sorry. Jeremiah 17:13, kanina paulit-ulit na binanggit sa atin ng ating mga ngaral. Ikaw na mismo ang manghinayang sa iyong buhay spiritual. Kung ngayon hanggang ngayon nanlalamig ka, ang tinutulugan mo ang overnight, hindi ka pa marunong magpatotoo, hindi ka pa marunong maghayag ng mga salita ng Diyos sa iyong mga kapitbahay at makapagdala ng bunga para sa araw ng bukas may ipresenta ka sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, maminamahal, ibig naming ibahagi sa lahat ng ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Huwag kayong makuntinto sa panunood. Lalo na yung ating minamahal na mga kababayan, ating mga kapwa-tao sa buong mundo na nangailangan ng kaligtasan. Kung sa inyong kinalalagyan, maminamahal, nagsasabi na kayo nasa katotohanan, kung wala itong ating pinag-aaralan at hindi ito nangyayari sa inyong buhay, diyan sa inyong kinalalagyan, hanapin na ninyo ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ito ang totoong nagtuturo ng buong katotohanan. May 4 na reglamento ang kaligtasan dapat mong malaman. Unang-una ay pananampalataya. Pananampalataya na sinabi ng Hebrew 11:1 at 6. Mga bagay na hindi mo nakikita, iyong pinaniniwalaan, ang bulag nakakakita, ang pilay nakakalakad, ang kitungin nilinis, ang mga cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, pinagaling ng mga Panginoon. Kung ikay sumampalataya at naniniwala diyan, dahil sabi ng 6, ang taong walang pananampalataya, hindi kalugod-lugod sa harapan ng mga Panginoon, kailangan mong maniwala, kailangan mong sumampalataya. Kaya pumunta ka rito, makipag-fellowship ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa buong Pilipinas. Saturated na po. Buong mundo, mayroon na tayong 48 countries. Nandiyan nangangaral ang ating mga mangangaral. Pangalawa po dyan ay ang pagsisisi. Repentance. Kung wala pong pagsisisi, walang kapatawaran ng kasalanan. Kaya kinakailangan magsisi ka sa iyong kasalanan. Sandali pong magsisi sa ating mga dambuhalang reliyon, 5 minuto, nagsisi ka na daw, pero balik ka na naman doon sa dati mong ginagawa. Pagsisinungaling, paggawa ng kasalanan. Ang totoong pagsisisi ay pagliban, pag-alis dyan sa mga kasalanan na yan, at tutungo ka sa buhay espiritual, tungo sa buhay na talagang righteous ka, matuwid ka sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Acts 2:38, pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo para ikay magbago, iwanan yung iyong paging makasalanan, mga karamdaman mo, mga problema mo, iwanan mo sa tubig, pag-akon mo, ikay bago ng nilalang. Pag nagawa mo yung 4 na yan, ang pang-4, ang Diyos na. Pag nagawa mo yung 3, ang pang-4, Diyos na ang gagawa. Katulad kanina nung umaawit ang choir, na naramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon, yan ay mararamdaman mo. Ikaw ay silyuhan, ikaw ay puspusin ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. Kapag nandiyan sa iyo yung 4 na reglamento ng kaligtasan, kandidato ka na sa langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Kaya sa umagang ito, ating iniimbitahan ang ating minamahal na mga bisita, ating minamahal mga live webcast viewers, sumunod kayo sa panalangin na kimbabanggitin, itaas ang inyong kanang kamay. Tayo po'y manalangin, dakilat papagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Hesus, Amang banal, ako'y naniniwala, sumunod kayo, ako'y naniniwala sa Ebanghelyo ng kaligtasan.
Ako'y naniniwala na ako'y makasalanan. Narito ako, malapay nagsusumamo, dumudulog sa trono ng iyong biyaya sa kalangitan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawa kong pagkakamalit mga pagkakasal. Linisin mo ako, hugasan mo ako na yung banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus, baguhin mo po ako. Mahal na Panginoong Yesus, pagalin mo ako sa aking karamdaman. Mahal na Panginoong Yesus, pagpalain mo aking buong pamilya at pagpalain mo po ako. Ako'y naniniwala at sumampalataya. At sa umagang ito, aking tinatanggap ka, Jesus, na aking Diyos, tagapagligtas at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, opo, mahal na Panginoon, kahabagan mo po nagsitanggap. Isulat mo kalima pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeda. Dinadalangin namin lahat na ito sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amin na mahal, tulog pa rin kayo. Tayo na po'y manalangin sa ating mga pangailangan. Huwag na po kayong matulog dahil umagang-umaga na po. Tingnan niyo po yung ating palibot. Huwag ninyong sayangin na hindi kayo makapanalangin. Isang kapatiran natin, ang sabi na pinalo ako, sabi niya, pinalalahanan ako ng mahal na Panginoon. Dahil ang sabi niya, maminamahal, akala niya tama na yung kanyang ginagawa. Pagdating sa gawain, andyan siya sa gawain, pero doon siya sa likod. Pag nananalangin, nagtaas lang kanyang kamay, hindi siya nananalangin, basta sunod-sunuran lang siya. Isang araw, maminamahal, pinalo siya ng mahal na Panginoon. Nagkaroon siya ng karamdaman na hindi naman inaasahan. Nung ma-realize niya, maminamahal, ang sabi na, inaasa ko na lang pala ang aking sarili sa mga manggagawa, sa mga tumatayo sa pulpito. Hindi na ako marunong manalangin. Pinaalalahanan siya. Pinalo siya. Hindi na raw siya maminamahal na nanalangin dahil umasa na lang siya sa pulpito. Umaasa na lang siya sa mga tumatayo sa pulpito. Umasa na lang siya sa mga choir, sa mga maiinit. Kaya pinaalalahanan siya, pinalo siya. Baka ganun mangyari sa atin, maminamahal. Hindi tayo, masyadong tayong pabaya. Yan ang tama-tama talagang salita ng Diyos na ating pinag-aralan sa umagang ito. Isusuka ka ng ating mahal na Panginoon, palamig-lamig ka. Kaya itaas ang kanang kamay mo, mangusap ka sa ating mahal na Panginoon. Kung nanlalamig ka ngayon, sabi mo, mahal na Panginoon, nanlalamig na ako. Hindi ko na naramdaman ang banal na presensya mo. Tulungan mo ako, kabagan mo ako, patawarin mo ako. Mangusap ka sa ating mahal na Panginoon. Walang imposible sa Kanya. Pagalingin ka sa iyong karamdaman. Yung iyong panlalamig, palulupay-pay, ibalik sa iyong unang pag-ibig mo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Tayo po'y magsipanalangin, dakilat mapagpala naming Ama. Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesus. Amang banal ayaw naming masayang aming magdamag na ginagawa na papurihan ka, luwalhatiin ka, sambahin ka. Yung mga anak, malapit nagsasakripisyo, ayaw namin mabaliwala ito. Kahabagan mo kaming lahat sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, dear beloved children, mahal na Panginoon Yesus, linisin mo kami sa aming mga karumihan. Hugasan mo kami ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Tugunin mo ang mga pangailangan ng mga anak. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo. Demons of cancer, tuberculosis, sa puso, high blood diabetes, panlalamig, palulupaypay, lahat ng uri ng karamdaman, asma sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, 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 mga rayuma sa pangalan ni Jesus. Panlalamig, panlulupaypay, cast out in the mighty name of Jesus. Di mo yung kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, be spiritually blessed, financially blessed in Jesus' name. Hallelujah. Complete healing and deliverance I pray right now in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagay-wain niyo mga kamay, maminamahal. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi mapipigilan yung bibig mo, minamahal, para maging chismosa, ilagay yung kaliwang kamay sa bibig, demonyo pagka-chismosa. Chismoso, sa pangalan ni Jesus, cast out. In Jesus' name. Para po, maminamahal, maalis lahat ng mga balakid sa paglilingkod natin sa ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil nagtataka ako, grabe yung pagsusumikap natin, pumapasok talaga ang demonyo, pumapasok talaga ang kalaban. Grabe na nga pagsisikap natin na masunod natin na 100% ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Natuto pa tayong magchismis. Pakialaman natin ang buhay ng may buhay,
Abay, mga minamahal, hindi patungong langit yan. Patungong impyerno yan. Itigil yan. Mga anak tayo ng Diyos, magmahalan tayo dito. Amen. Praise the Lord. Itaas ang dalawang kamay at i-cast out o pagtalon mo, tumalon ka na may pananampalataya at tinugo na ang lahat ng ating mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Pagka tumalon ka ngayon, pagkatsismusa, mawala na yan sa pangalan ni Jesus, sabay nang mawala yan in Jesus' name. Sabay-sabay tayo maminamal tumalon. Shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great word to be praised forever and ever. Praise